Okay, mo ni siya ang wind turbine. Yung taasak ayon ni. Niya ko diri gatindog sa corn. Loga linya jud ang mga windmills. Dulong jud na dito sa unahan. Na diya tindaghanak ay na. Libot gina siya. Libot pa dulong dito. So it's me guys. Nagkuha ko aning video sa windmills. Kaya na siyang taasa oh. Magdisod ko kuha sa kuang kamera. Dako kayo na iyang tower. Dulong gina dito at pa sa unahan. Dito. Hindi na ako makuha itong layo na kaayo. As far as your eyes can see, puro yun na siya windmill. Okay, din na ako taman. Bye-bye.